brothers and sisters. Okay, brothers and sisters, sa ipapakilala ko ngayon, medyo magiging, ano tayo, showbiz. Showbiz, no? Ang ating speaker for today, siya po ang ating PFO and unit head sa Chapter 1C2. And he is happily married with 2 kids. Mamaya ko i-review yung name. Masasabi ka mong bakit showbiz. And they have been in the community for how many years? They started their journey in our community while they were single. One in 2003, SFC, and the other one was 2006. And when they married, they came to CFC 2008. They have 2 kids, and let us welcome Brother Gabby, Abarientos, and her wife is Brother Sharon. Sister Sharon. Thank you, Mark. Magandang hapon po sa inyong lahat. Kamusta po kayo? Hindi po kayo inaantok. As what Brother Mark has said, si Gabby po pangalan ko, tapos papakita ko mamaya yung itsura ng bagong Sharon. We've been in the community, nag-start po kasi kami sa Singles for Christ. Siguro alam niyo na rin, may Singles for Christ, may Kids for Christ, may Youth for Christ. So we joined the community. Dito din sa Dubai kami nag-CLP katulad ninyo. We started in 2003, medyo matagal na. O, tinabilangin ko ilang taon. Then we got married in 2007, December, tapos 2008, we crossed over sa Couples for Christ. And so ngayon, parang high na high pa siguro tayo, no? Since last week na nagkaroon po tayo ng pray-over session, receiving the gifts of the Holy Spirit. Ito po, sabi nga nila, if you don't use it, you lose it. So kung ano po yung na-receive natin, kung may na-receive man po tayo and we acknowledge that gift, we should use it, we should learn how to use it, and we encourage everyone po na ma-discover kung ano yung gift na yun. And through this talk, malalaman natin kung paano natin gagamitin yung mga gifts na yun. But before that, may papakita lang po ako na short clip lang, mga less than 4 minutes lang na video before I start my talk. Ayan. The 4 wives. There was a rich merchant who had 4 wives. He loved the 4th wife the most, and adorned her with rich robes and treated her to delicacies. He took great care of her and gave her nothing but the best. He also loved the 3rd wife very much. He's very proud of her and always wanted to show off her to his friends. However, the merchant is always in great fear that she might run away with some other men. He too loved his 2nd wife. She is a very considerate person, always patient, and in fact is the merchant's confidant. Whenever the merchant faced some problems, he always turned to his 2nd wife, and she would always help him out and tide him through difficult times. Now the merchant's 1st wife is a very loyal partner, and has made great contributions in maintaining his wealth and business, as well as taking care of the household. However, the merchant did not love the 1st wife, and although she loved him deeply, he hardly took notice of her. One day, the merchant fell ill. Before long, he knew that he was going to die soon. He thought of his luxurious life and told himself, "Now I have 4 wives with me, but when I die, I'll be alone. How lonely I'll be." Thus, he asked the 4th wife, "I love you most.
endowed you with the finest clothing, and showered great care over you. Now that I'm dying, will you follow me and keep me company? No way, replied the fourth wife, and she walked away without another word. The answer cut like a sharp knife right into the merchant's heart. The sad merchant then asked the third wife, I have loved you so much for all of my life. Now that I'm dying, will you follow me and keep me company? No, replied the third wife. Life is so good over here. I'm going to remarry when you die. The merchant's heart sank and turned cold. He then asked the second wife, I always turn to you for help, and you've always helped me out. Now I need your help again. When I die, will you follow me and keep me company? I'm sorry, I can't help you out this time, replied the second wife. At the very most, I can only send you to your grave. The answer came like a bolt of thunder, and the merchant was devastated. Then a voice called out, I'll leave with you. I'll follow you no matter where you go. The merchant looked up, and there was his first wife. She was so skinny, almost like she suffered from malnutrition. Greatly grieved, the merchant said, I should have taken much better care of you while I could have. Actually, we all have 4 wives in our lives. The fourth wife is our body. No matter how much time and effort we lavish in making it look good, it'll leave us when we die. Our third wife? Our possessions, status, and wealth. When we die, they all go to others. The second wife is our family and friends. No matter how close they had been there for us when we're alive, the furthest they can stay by us is up to the grave. The first wife is in fact our soul, often neglected in our pursuit of material, wealth, and sensual pleasure. Guess what? It is actually the only thing that follows us wherever we go. Perhaps it's a good idea to cultivate and strengthen it now, rather than to wait until we're on our deathbed to lament. So, nag-guess niyo po yung analogy ng story. Hindi naman po totoo na may apat talaga na asawa tayo, no? Siguro kung meron man, anong religion yun? Actually, pag tinanong daw tayo kung anong religion, hindi daw Muslim yung sagot. Kasi Muslim yung tao. Yung religion is Islam. Ayun. So, anyway, sabi nga, we have 4 wives in our life. Pero yung wife is, yun yung mga aspects ng buhay natin. And if you follow the story, ano po yung mas pinaka-importante na aspect ng buhay natin? It's our spirit. It's our soul. If you notice, for the past 2 talks, no? Talk number 8 and talk number 9, including this talk, it speaks about the Spirit. Kung matatandaan nyo, talk number 8 is life in the Spirit. Diba? Then last week, receiving the gifts of the power of the Holy Spirit. Tapos ngayon naman, growing in the Spirit. That's how important our spirit is. That's why we give emphasis on this aspect of our life, our spirit. Kasi nga, ito yung mas pinaka-importante sa lahat. To move on, just may ano ka? May clicker. Or ikaw na. Ayun, ikaw na yung clicker ko. Pag guwan na ako. Okay. Ipapakita ko muna yung family ko. Wala sila dito kasi yung asawa ko nasa kabilang nagsi-CLP din po kami. And naiingit nga ako sa inyo kasi ang dami nyo. Last week, parang 3 couples nag-attend sa amin. Although 7 sila, pero yung iba din naka-attend. Ngayon, parang na-overwhelmed na ako. Sabi ko, ang dami nyo. Ito yung asawa ko, si Sharon. Ayan. Tapos yun ang anak namin, hindi sila si Casey, tsaka si Sofia, tsaka si Naika. Ayun. Ito kapatid ko, asawa niya, tapos parents ko. So, okay na. Ayan. Ito naman, papakita natin sa inyo, in this community, we consider our Christian life as a wheel. Okay? Ito parang ano siya? Ano wheel sa Tagalog? Gulong. Ayun. Wherein Jesus Christ is the center or the hub. Okay? Then the spokes, ito yung mga tools on how to improve or how we will be able to grow our spirit. Tapos saan tayo dito? Ito po tayo, our personal life, ito po yung gulong mismo. Okay? The one that is closest to the ground, that is our life.
Kasi di ba sabi nila yung buhay parang gulong, minsan nasa baba, minsan nasa taas. Okay? Eh, minsan, may mga tao din na napaplat yung gulong, kaya palagi naman sa baba. Okay? Jesus Christ is the center of our life. Ito yung significance ng hub. Bakit nailagay si Jesus Christ sa center? Dalawang reason. No? First reason is, we should always put Jesus Christ at the center of our life. And yung second reason is, kung mananotice nyo sa isang gulong, saan nanggagaling yung power? Sa gitna, di ba? Kasi nakakonect siya sa axle. Tapos yung axle nakakonect siya sa machine, sa engine, di ba? Naalala ko lang dati, nandito tayo sa lugar na madisyerto, di ba? Maraming nababalahaw daw. Hindi lang literally na nababalahaw sa buhangin, pero nababalahaw sa totoong buhay. Yung hindi na makaalis-alis. No? Kung ano siya, kung ano yung buhay niya noon, hanggang ngayon ganun pa rin. Naalala ko lang dati, meron kasi kaming mga retreats na focus talaga sa mag-asawa. Naalala ko lang yung gulong, kasi pinag-usapan namin yung gulong. Sino po yung nagda-drive ng 4-wheel drive dito? 4-wheel drive. Yun. Nakakita nyo sa mga kotse minsan, no? May 4WD, AWD. Alam mo kung ano ibig sabihin nun? Yung 4-wheel drive, yung 4WD, 4-wheel drive. Yung AWD, all-wheel drive. Yung kaibahan nun, yung 4-wheel drive, pwede mo siyang i-4-wheel, pwede din na i-disengage mo yung 4-wheel drive, dalawang magkahiwalay. Okay? Yung all-wheel drive, all the time, 4 na gulong yung gumagana. Okay? What's the difference daw kung mababalahaw yung 4-wheel drive or yung all-wheel drive tsaka yung ordinaryong kotse, yung sedan? Ano daw yung diferensya nun? Kasi pag nababalahaw yung isang kotse, pag 4-wheel drive or all-wheel drive, lahat ng gulong gumagana. Okay? Pag sedan, kung front-wheel drive daw siya, yung unahan lang gumagana. Yung sa likod, wala na. Bilang mag-asawa, minsan kasi, meron pa palang isang point doon, no? May sinabi sa akin, hindi naman ako mekaniko, pero yung sabi ng isang mekaniko na nagtatrabaho sa BMW, may kasama kami nagtatrabaho. In-explain niya kung bakit daw maganda pag magka 4-wheel ka. Kasi daw, pag nababalahaw yung 4-wheel drive, pag naramdaman ng isang gulong na hindi na siya kumakabit sa lupa, yung power on that side is natatransfer sa isang side. Nag-guess nyo? Kunyari, pumunta ka ng disyerto, dala ka ng 4-wheel drive. Pag medyo malalim na yung buhangin, pag nararamdaman ng isang gulong doon na hindi na siya, wala na siyang friction sa lupa, yung power nun is natatransfer sa kabilang side. So bilang mag-asawa, ito yung pinag-uusapan namin na dapat as husband and wife, dapat ganun tayo, 4-wheel drive tayo. Na pag there are times na nanghihina na yung isa, dapat hihilahin ng isa. Hindi kayo sabay manghihina. So yun yung pinag-uusapan namin. Kasi dito nga sa Dubai, sabi nila, maswerte daw pag magkasama kayong mag-asawa. Sa hirap at ginawa, magkasama kayo dito nagtatrabaho. Ay, yung iba daw, di ba, lalo na sa mga Saudi, sa Oman, sa Qatar, yung lalaki lang yung nandun, yung babae sa Pinas, di ba magkahiwalay sila? Skype na lang, tapos sa lungkot daw, maraming nababalahaw, lalo nga yung mga lalaki, mag-isa lang, bago matulog sa gabi, rosaryo lang daw yung kasama. Lalaki lang. Rosaryo yung pangalan. O yung minsan yung mga handmaids, may mga babae daw nandito sa nag-abroad, yung lalaki na daw sa Pinas, kasama lang si baby yung mga no? Sabi nga nila, blessed tayo dahil nandito tayo mag-asawa. And this is one of the venues wherein we can improve kasi we are not called couples for Christ for nothing. Tinawag kaming couples for Christ because we focus more on the couple itself. No? And siguro pag sinimulan mo yung mga priorities mo as a couple, everything will follow.
as a couple din, that's why we prioritize Jesus Christ. We prioritize God in our life. Para yung everything daw will follow na lang. Manonotice nyo minsan, nagsusuot kayo ng mga polo, yung mga dibutones. Minsan, manonotice nyo na sa sobrang pagmamadali, nagbubutones kayo, only to realize na hindi pala magkatugma. So, yung isa sa baba, yung isa sa taas, yung kabilang side. Ano yung sekreto doon? Para daw palagi tayong magsisynchronize yung dalawang sides. The secret is you have to make the first button right. Tama? You have to make the first button. It's either magsimula ka sa taas or sa baba, always the first button dapat tama. Yung sabi ng pare, sabi niya, the first button is God. If you make God your first button, you make it right, everything will follow. So, yun po, yung analogy nun. Now, going back to this circle, Jesus Christ is the center of our life, and this is where we get our power. No? We are talking about sa spiritual level na tayo. Okay? Natapos na tayo sa receiving the gift of the Holy Spirit, and I'm sure iba sa inyo, although medyo minsan nagdududa pa rin, na-receive ko ba talaga yung gift na yun? Later on, you will realize po, as you grow in this community also. Jesus Christ is the center of our life, and in order for our spirit, in order for that will to move on, dapat nakakonect yun. Tayo dito, tapos si Jesus Christ, and in order for the will to move on, dapat nakakonect yung spokes na yun. These are the tools that will help us to grow in the Spirit. So, let's start with prayer, study, fellowship, sacraments, and service. Sige po, sis. Prayer and study. Ngayon, tinuturuan tayo kung paano magdasal. Alam naman natin kung paano magdasal, di ba? Pero minsan, may mga tao na minsan hindi alam talaga kung paano magdasal. Before we join this community, minsan pag nagdasal tayo, including ako, minsan bago matulog, magsa-sign of the cross, pipikit ang mata, pag bukas ng mata, umaga na. Hindi na, so sobrang pagod din na pagdasal, sign of the cross na lang. Do you know that the sign of the cross itself is a prayer? Yung pagsa-sign of the cross pa lang is dasal na yun. In which you acknowledge in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. You acknowledge the presence of God in your life. Once you make that sign of the cross. No? Kasi yung sign of the cross, may nagtatanong sabi nila, bakit tayong mga Kristiyano nagsa-sign of the cross tayo? Anong sagot natin doon? Why do we Christians? Or even Christians, tinatawag na Christians pero hindi pa rin nagsa-sign of the cross. Tayo na natin mga Catholic Christians na nagsa-sign of the cross. Sabi niya, nasa Biblia ba yung sign of the cross? Nasa Biblia ba yun? Or nabasa ba natin? Kung iisipin nyo, kailan ginawa ang Biblia? Yung the book itself. Diba after the death of Jesus Christ, 400 years after na ginawa yung Bible natin, na nakita na nila yung mga scrolls. Okay? Trivia lang, ilang books yung Biblia? Yung Bible natin? Or may mga Biblia ba tayo? Sino ba may Biblia sa bahay? Raise your hands. Huwag na kayo mahiya. May Biblia tayo, di ba? Dapat as Catholics, as Christians, we have our Bible. Alam ba natin kung ilang libro lahat? Pilosopong sagot, isa lang daw. Kasi yung Biblia wala mang volume 1, volume 2, Isang libro lang daw. Pero yung totoo doon, kasi nagkakaiba tayo sa ibang, kasi we as Catholic Christians, we have 27 New Testaments, tapos yung Old is 46. So ilan lahat yan? Oh my God! Sino magaling sa math? 46 plus 27. 27. Ay tayo mismo nagkakaroon. 73. Ayun. Ito lang yan. May mga Bible kasi na hindi ina-honor ng Catholic Church. Okay? We know that we have Protestants, we have Orthodox. No? Tayo as Catholics, we have 73 books in our Bible. 46 sa Old Testament,
And yung New Testament kasi steady yun all throughout the Christian Bible. Nagkakaiba lang sila sa Old Testament. Okay? So tayo, 73 tayo. 46 yung Old Testament. Yung iba kasi 39 lang, yung iba 51. Okay? Pero for the record, as Catholic Christians, 46 Old, tapos 27 New. Okay? Tapos pag bumili daw kayo ng Bible, yung sa first few pages, dapat may nakalagay doon na imprimatur, which is acknowledged by the Catholic Christian, yung mga Bishop Council, CBCP, yan, Catholic Bishop Council of the Philippines, yan, yung ino-honor na Bible. So, kasi minsan, kaya nagkakahiwa-hiwala yung mga sekta, it's because we interpret the Bible differently. Maraming verses sa Bible na pag tinranslate mo literally, maiiba yung meaning. Okay? Kahit hindi nga mismo sabi nga nila, going back to the sign of the cross, the sign of the cross is not in the Bible. It's in our tradition. Kasi dalawa yung pinagbabasehan natin, the Holy Scripture and the Holy Tradition. Yung mga bagay na ginagawa natin as Christians na wala sa Bible, nandyan yan sa Christian tradition. Okay? Wala sa Bible yung sign of the cross, but we do it. It's because it's out of our tradition as Christians. Okay? Prayer. We start our prayer with the sign of the cross. Tama? Yes. And we end our prayer with the sign of the cross. Okay? In between, ano yung ginagawa natin? We pray. Yung content ng prayer, sabi nila, is dapat should be led by the Holy Spirit. Minsan kasi as a start, no? Ito sa mga grupo-grupo, sa mga household, minsan, mas nako-conscious tayo sa sasabihin natin kaysa yung mga actual words na lumalabas sa mouth natin. Minsan, it's coming from the brain. No? Nako-conscious minsan tayo na dapat galingan ko para ma-impress yung mga kasama ko. No? Para, at least ano naman yung pagtingin nila sa akin na magaling ako magdasal. Ikaw na. Actually, sabi nga nila, saan ba tayo nagdadasal? Sa mga kasama natin o sa Diyos? Sa Diyos. Yun yung tanong. No? Kasi dapat kalimutan na natin, when we pray to God, it's between you and God eh. It's not between you and our brothers and sisters when you pray. So, huwag mo silang pansinin. Kung magaling sila, magaling sila. Kung ikaw, just pray by your own. It's between your spirit and God's spirit when you pray. Diba? So, that's prayer. Prayer is the communication of your spirit to God. And there are three aspects in our prayer. First, it should be faithful. What do we mean when we say faithful? Meron pa ba tayong regular time when we pray? Or is there a certain time of the day na nagdadasal tayo? Honestly, ako wala. But you're trying, no? Lahat tayo. Kami ni Mrs., kami ni Sharon, we pray when we wake up. Short prayer. First of all, we praise and thank God for giving us this new life. Pag-gising mo pa lang, dapat acknowledge mo na yung magpapasalamat na tayo. Kasi hindi lahat tayo mag-gising. Diba? Alam naman natin yun. Iba natutulog, hindi na mag-gising. When you wake up, you should give thanks to God. That's the first and foremost. That's your first button. No? When you wake up, praise and give thanks to God. Yun pala, nagpipray ka na. And regards sa prayer, yung next talk, mas i-elaborate ni Brother Mark mamaya kung yung mga aspects ng prayer. But it should be faithful. Mag-decide tayo within ourselves. Kasi maraming types of prayer. You can pray alone, you can pray with the community, you can pray with prayer. Personal prayer, when you wake up, dapat nandun na yun. Right? It should be faithful. Dapat may certain time of the day ka na ialat mo talaga para sa Panginoon. And that time should be when you wake up. It should be led by the Holy Spirit. Huwag na kayong mag-isip, ano ba yung pagpapray ko? Trabaho, good health, diba? Yung totoong prayer daw is led by the Holy Spirit. Kung ano yung calling ng Holy Spirit sa inyo. You have your own spirits. Sabi nga sa story kanina, we have our souls, we have our spirits, pero minsan nanineglect natin. We concentrate more on our physical and, yung mga assets natin, mga gamit, the physical world, the physical body.
sometimes na nakakalimutan natin yung Spirit. But when you are deep in the Spirit, when you pray, it's your Spirit praying to God. And dapat, it should be centered on a relationship with Jesus Christ. Next. Ayun, study. Bible reading. Sino pong nakapagbasa ng gospel ngayong araw? I-share ko lang din, no? Meron kasi kaming group chat sa Messenger, yung household namin. Parang nag-subscribe yata yung isang member namin ng Gospel Holiday. Tapos, sinesend sa amin. It's an audio gospel. So, kahit nakapikit ka, pag-isip pa lang namin ni Mrs., we make the sign of the cross, we give thanks to God. Then we play that, kahit sa cellphone lang namin, nakapikit pa kami nun na, yung 5 minutes na. Pag nagisingan kasi kami ni Mrs., no? Oh, ikaw na mauna. Si Mrs. kasi palaging nauuna. Sa inyong mag-asawa, sino palaging naunang magising? Or sino palaging nauna sa banyo? Di ba dapat yung asawa? Alam niyo naman yung rason mo bakit. Kasi matagal talaga sila. Okay. So kami, pag-alarm pa lang ng telepono namin, pag narinig namin yung alarm, we pray, then we play. Kasi 5 o'clock pa lang ng umaga or 6 o'clock ng umaga, sinesend na yun sa amin eh. Maaga talagang gumising yung kapatid namin na yun. O ang sipag, everyday yun sis. So napapakinggan namin yung gospel, hindi lamang yung gospel, pati yung interpretation ng gospel. Pati yung interpretation. Kasi pag gospel lang, pinakinggan mo lang, minsan, anong meaning nun sa buhay ko? Diba? Anong meaning nun? Katulad ngayon, ano yung gospel? Luke 14:1-6. Yung title ng gospel is Jesus Heals on a Sabbath. Jesus Heals on a Sabbath. Ano ibig sabihin nun? Kasi during the time of Jesus Christ, yung Sabbath is a time for rest. Diba? Sabi nga nila, God made everything in 6 days and on the 7th day, He rest. Magpahinga ang Panginoon. So tayo dapat magpahinga rin. And during the time of Jesus Christ, pag Sabbath daw, pahinga lahat. Pahinga lahat. Pero yung ginawa ni Jesus Christ, kasi He was already starting His ministry, He healed the sick. Nagpapagaling siya ng mga may sakit. Eh yung mga ibang tao, yung mga, alam mo naman yung mga Pharisees, no? Yung mga kumukontra kay Jesus Christ. Kasi kung iisipin mo naman, di ba sa talk na, anong talk yung about Jesus Christ sa CLP niyo? Kung natandaan nyo, anong talk yun? Who is Jesus Christ? Talk 2. Di ba sinabi doon that Jesus Christ was a carpenter? As a human, Jesus Christ was a carpenter. Tama. So kung ikaw mataas yung posisyon mo sa society, tapos magbibigay ng message, yung isang carpenter, ano yung isipin mo? Sino ba siya? Bakit magbibigay siya ng ganyang knowledge? Bakit maniniwala kami sa kanya? Eh, anak lang yan ng carpentero. So kung ilagay mo yung sarili mo sa sapatos ni Jesus Christ, mahirap talaga mag-convince ng ibang tao during his time. No? Kasi isang carpentero ka lang, bakit i-claim mo na Diyos ka? Diba? Di ba kinwento na yan sa inyo? No? Na during the talk 2. And maraming minsan tinatanong din tayo as Christians, no? Why did Jesus have to die on the cross? Para lang mapatawad tayo sa mga kasalanan natin. Kasi kung Diyos siya, isasabihin na lang na, oh sige, pinapatawad na kita. Diba? Hindi mo na kailangan mamatay. But, you know, diba sinabi din sa talk ni Jesus Christ na, who Jesus Christ? Jesus Christ wanted to show us that He is true God and true man. Tama? As God is both merciful and just. Merciful sa Tagalog, ano? Maawain. Yung just, anong just sa Tagalog? Para maintindihan na, para mas lalo natin maintindihan. Just, no? Just. Makatarungan. Tama? Justice. Katarungan, di ba? Ang Panginoon ay maawain, pero makatarungan siya. Example na lang, may isang kriminal na sa korte. Yung krimen niya is nakapatay siya ng tao. Sasabihin ngayon ng judge, pinapatawad kita. That judge is showing mercy. Tama? Pero pag sinabi ng judge na
absuelto ka sa kasalanan mo. Hindi makatarungan yung judge. Diba? Naawa siya, pero hindi siya makatarungan. Naawa siya sa tao, pinapatawad na kita, inaabsuelto kita. Imagine niyo na kung ganyan din yung Panginoon. Magiging fair ba sa lahat? As humans, pag may nang agrabyado sa inyo, mapapatawad mo. Diba? Pero dapat, when somebody commits mistakes, dapat may penalty. When God said, I forgive you, He is merciful. But since He is just, somebody has to pay the price. Kasi hindi magiging makatarungan ng Panginoon kung walang magbabayad ng mga kasalanan natin. That's why Jesus had to die. Somebody has to pay the price. Diba? So, yun yung, as Christians, yun yung paniniwala natin na minsan tinatanong tayo, totoo bang naging tao si Jesus at totoo bang Diyos siya? Diba? Why? Diba sinabi din na during His crucifixion, may isang soldier na nagsabi na kung anak ka talaga ng Diyos, why don't you save yourself and go down from the cross? Diba? Nasa Bible yun. Eh kung during the time, nasa cross si Jesus Christ, malapit na siyang mamatay, kung sinabi niya ng soldier, tapos bigla siyang nabuhay, tapos bumaba, maniniwala ba tayo na totoong tao siya? He is God. But He wanted to show that He is also man. No? He died on the cross for us to believe that He is God, He is man. No? And He resurrected in order to show us that He is also God. So He is both God and man. That's why Jesus had to die. So yun yung paniniwala natin. No? Yun yung sa mga teachings and preachings. Okay? Sa Bible reading and reflection, each of you, when the right time comes, magkakaroon tayo ng yung mga ginagawa niyo after the talk, yung mga tawag dito? Group discussion. Parang ganyan din yung mangyayari sa household niyo later on. No? More so, magkakaroon kayo ng time na to read the gospel and to have a Bible reflection. So, tinuturo yan sa atin kung paano tayo paano tayo kukuha ng mga lessons from the gospel. Right? Ayun, service and fellowship. Baka isipin nyo yung Couples for Christ, puro lang dasal. Yes. yung totoo niyan, puro kami kain. Kain na kakain. Service. Naalala ko, with regards to service pala, yung ginagawa natin is we reach out to others, and when you serve, you should be humble. But before that, may share lang ako sa inyo. Sa mag-asawa, sino ba yung mga hinahatid at sinusundo yung asawa dito sa office? Ayan. Sweet. Masiswerte yung mga asawa, no? Kasi kami kasi ni Sharon, spoil ko yung asawa ko, no? Hatid sundo ko yun sa office. So every day, dapat, para hindi ako malate, dapat aalis kami ng maaga. Okay? Para hindi kami malate kasi mas nauna siyang ihatid sa office. So all the time, hindi siya nalilate, ako may chance na malate ako. Okay? So palaging stress sa akin na mas nauna pa siyang pumasok sa banyo, no? Tapos ako tapos na, siya nagkukolorete pa rin. Ewan ko kung makarelate kayo mga brothers, no? Yung hinihintay niyo si Mrs. na matapos bago kayo. Hindi lang office, no? Kung mga ano din, mga may lakad kayo, mga may date kayo, di ba? Hinihintay mo siya palagi yung huli. Opposite. Oy, grabe. Siguro yung nakukulirete. Naalala ko lang dati, kasi yung nararamdaman ko na naghihintay ako, no? Habang tumatagal, mas lalo akong nagagalit, yung nai-stress, habang hinihintay ko siya sa sobrang tagal. Sabi ko, what if ibalik ko yung nakaraan, yung nagliligawan pa kami. Ibalik ko. Yung nagliligawan pa kami, ito kasi yung sitwasyon, no? Natawagan ko siya, tuloy tayo bukas, may date tayo, ganyan. Susunduin kita, ganitong oras. Tapos, sasabihin, nandyan ako naghihintay na ako sa baba ng building. Tapos, nandito na ako sa baba. Wait muna, 5 minutes.
Yung 5 minutes, 30 minutes yun. Alam niyo naman, mga babae, no? Hindi talaga kayo conscious sa time. Thank you! May responding kayo mamaya. Kasi kami mga lalaki, ako lang. Kasi pag sinabing 2 minutes talaga yan. Yes! Bilang na bilang namin yung segundo at minuto. So ito na ngayon. Gabs, 5 minutes. Ayan. So hintay naman ako ng hintay. Alam nyo, nung nagliligawan pa kami, hindi galit yung nagbi-build up eh. Excitement. Nagtsatsaga. Kasi alam ko, na tumatagal siya dahil mas lalo siyang nagpapaganda. Di ba yun yung iniisip ko eh? Sige lang, take your time. Gano'n, no? Nasa baba na ako. Ilang minutes na, 30 minutes pa. At 30 minutes na ako nasa baba. Sige lang, okay lang yan. Nag-build yung excitement. Kasi alam ko na mas lalong tumatagal, mas lalo siyang gumaganda. Kasi nag-make-up, syempre, di ba? Mga babae. Pero kung nag-asawa na, bakit umiiba? Kasi sabi ko nga sa inyo, lalong tumatagal, lalong umiinit ang ulo ko. Bro, hindi alam na, bro. Hindi alam na, bro. May tulong, bro. Bro, mainit ang ulo. Mararamdaman mo, bro. Stress to yun. Ayun, sabi ko, bilang mag-asawa, meron talagang nagbabago. May nagbago ba? Yes. I-compare niyo yung sitwasyon niyo nang nagliligawan pa kayo, tapos i-compare niyo sa ngayon. May nagbago ba? Ayun! Oh. Panalo si bro, mas sweet daw. May nanalo na! Mas sweet daw. Kaya hihintay yan eh. Uy, ano tayo? May nanalo na. Ayan. So, yun yung sa service na. Kasi, we talk about serving others, but our family and our wives are our first mission. Sa kanila pa lang dapat, no? Di ba, loving your neighbor? Sino yung unang-unang neighbor mo? Di ba yung asawa mo? Yes! So when you talk about service, before you serve others, look at your family first. Doon pa lang, kasi minsan may mga tao na mabait sila sa ibang tao, pero bakit sa pamilya, bakit ang salbahe nila? Yes! Yes. Ito talaga. Diba? Ang bait-baitan sa ibang tao, eh, bro, kumusta? Sagot ko yan. Pero sa mahal. Ay, ganun. Ay, grabe! Wala naman. Talaga! Oo. Bago na yung panahon, digital. Okay. So, ayun, being humble naman. When we serve others, di ba, sabi ni Jesus Christ, when you serve, you have to, yung posture mo is dapat is of a servant. Paano ka makakapag-serve kung feeling mo mataas ka? Di ba? Yung mga manager, yung mga boss, paano, imagine niyo na lang sa isang office, puro lahat manager. Sino magsiserve? Kasi puro manager ako, bakit ako magsisilbi sa'yo? Diba? So dapat, kung lahat tayo iniisip natin na mataas tayo, walang magsiserve sa atin. But if we think that we are servants, lahat tayo magtutulungan. Diba? Merong isang gathering. Sabi nga nila yung lahat daw ng mga CEO, no? Nagtipon-tipon sila sa isang gathering. Yung sa lamesa, nakikita nila na yung mga kutsilyo, yung mga kubiertos, spoon and fork, mahahaba, no? Mahahaba. Tapos nahirapan silang kumain. Kasi yung mga pagkain, gaganon, tapos sobrang haba ng spoon and fork, hindi sila makakain, they cannot feed themselves. And later on, they realize, no, na gutom na sila, gusto na nilang kumain, pero hindi sila makakain. Alam niyo yung ginawa nila? They feed each other using the long spoon and fork. Kasi kung mahaba yung kutsara, hindi mo ma-feed yung sarili mo pag sobrang haba. What if you feed others? Then others will feed you. Yun dapat daw tawag dito, yun dapat yung gumagana sa utak natin as a community, as people of God, that we should help others, no? Kasi if you help yourself, pag hindi mo kaya, wala na talagang tutulong sa iyo. But if you help others, others will also help you.
And being humble, that's the only way, no, na makapagtulong tayo if we have a humble heart. A heart of a servant. Yan. Okay, so, sige sis, ano na natin. Yan. Sa service, yung sinasabi natin, the way we live, no, kung paano tayo mamuhay, no, in this community, kasi marami kaming outlet on how to serve others. No? We are acknowledged by the Catholic Church. So lahat ng mga activities namin, when may mga charity organizations kami, angkop, no? May mga tinutulungan tayo sa Pilipinas, mga poor na hindi makapag-aral. We have this angkop arm, no? Answering the cry of the poor, angkop, no? Na yung mga hindi makapag-aral, yung may sakit, yung mga sa pulungan, binibisita, tinutulungan natin yung mga mahihirap. So, sabi nga nila, couples for Christ is a way of life. No? Yung mga ginagawa natin dito, it should be a way of life. No? Hindi lang na pag nasa labas ka, iba yung ugali mo, tapos sa bahay, iba na naman. So, dapat, we should balance our life. No? Kung ano yung tinuturo sa atin, you should start with your family, tapos eventually you will bring it outside, no? Kasi yung makikinabang naman doon, hindi lamang tayo, pati yung mga anak natin. Kasi minsan yung mga anak natin, hindi natin makontrol pag nasa labas na. Minsan nagiging barumbalo. Pinapatawag sa team, mga parents. No? Sa atin din babalik yun, pag hindi natin nakontrol yung mga anak natin. So, within our own homes pa lang, we should start serving our family. Tapos, service is a basic responsibility. If you are a father, you act like a father. If you are a mother, you act like a mother. Hindi na yung tatay ka, pero naglalaro ka pa rin ng mga pambata. COC. Sino ba mahilig dito mga games sa telepono? Ayan. Minsan nawawala na yung oras sa pamilya. Nawawala na yung oras sa... Okay naman yan, no? Basta, bigyan na ng oras. May oras para sa lahat. May oras para sa lahat. Apat na oras. Matagal yun, bro. Hanggang maglobat, bro. Ayan. So, ayan. Basic responsibilities talks about our responsibility as a person. Dapat gawin natin yun. Kasi sabi nga nila, wala namang paaralan kung paano maging magaling na tatay o magiging magaling na nanay. Diba? Hindi tayo nag-aral nun. No? We get our yung mga ugali natin, we get it from our parents or from our environment. Tama po ba? So, hindi talaga tayo nagpunta sa school, gusto ko mag-aral kung paano ako magiging magaling na tatay. Walang gano'n, di ba? Kung ano lang makikita natin sa paligid natin, kung ano yung influence ng parents and the environment, yun yung, we are, sabi nila na, we are where we belong. O kung saan ka nang galing, yun ka din. Hindi ka pwedeng maging iba yung ugali mo kung nanggagaling. Diba sabi nila, hindi namumunga ng mansanas ang apple, ang orange tree. Ang apple tree. Ayun. So, opportunities for service. Sabi nga natin, here in our community, meron tayong mga charity organizations. And hindi lamang yun. Sometimes, may mga activities yung simbahan, kinatawag yung service natin. That's an opportunity to serve. No? Kung makikita niyo minsan sa simbang gabi, malapit na yung simbang gabi, yung ibang mga ushers doon, yung iba doon, galing sa community natin, yung mga nag-a-usher doon, yung mga nangangaway. Yung mga inaaway ng mga nagsisimba. Ayun. Availability for God's work. No, as a servant, we should have available time, no, to serve in God's work. Katulad nitong CLP ngayon. Yes. Kung wala kaming oras para sa inyo, saan na kayo ngayon? Sa morning. Sa morning. Ayan. Diba? Kaya nag-aalan kami ng oras. We give our, yung sinabi nilang 3 T's, no? Time, talent, and treasure. Para mabuo itong CLP na to. Kasi yun yung i-discuss ni Brother Mark, no? Bakit tayo nagsi-CLP ngayon? Yan yung i-discuss mamaya ni Brother Mark. Yun. Who's Brother Mark? Try ng ulo to. Ayan, fellowship. Okay. Almost everything Christians do together as a body. So yung tinatawag natin fellowship, yung pagtitipon-tipon natin, no? Sabi na natin, we are not, hindi lang sa lahat ng oras nagdadasal yung Couples for Christ. We have our fellowship.
minsan nga mas madalas pa, no? When we say fellowship, magka-gather tayo, nagkakaroon tayo ng program, anything na papasok sa, usually kasi may mga household leaders naman kayo, no? Or yung mga magli-lead sa inyo. So kung ano yung program galing sa taas, ibababayan sa inyo. That's why we gather as people of God. May mga sports activities kami. Actually last month or a few weeks ago, may basketball tournament kami. No, may angkop. Mga sports, bowling, darts, lahat, no. So balance po yung buhay namin dito, hindi lang po kami. Tapos hindi naman kami mga pare, hindi kami mga pastor. Pareho lang po tayo lahat. Nauna lang kami kumbaga sa networking. Medyo, sino ba nag-invite sa inyo? Kilala nyo? Outline. Networking. Bro, sis, open-minded ba kayo? Di ba ganun? Ayan. So, brothers and sisters, we belong to one family, that is Couples for Christ family. Kung bakit nandito ako, i-share ko lang kung bakit ako nakapasok sa Couples for Christ. My parents were members of Couples for Christ way back in the Philippines, mga early 90s. Basta naalala ko, second year high school ako noon. Nakikita ko kung paano sila magtrabaho. Kasi minsan nga, tinatanong ko yung yaya namin, ng kapatid ko, tinatanong saan si mami at si daddy. Yung sagot, nasa bundok. Sa bundok? Oo, sa bundok. Kasi sa probinsya kasi kami galing Iloilo. Ewan ko sino mga Ilonggo dito. Ayun. Kalinog kami. Ayun, Concepcion. Bulubundukin yung lugar namin. No? Maraming mga bundok. So yung parents ko, household leader sila. Meron silang mga 4 to 5 couples, no, na hinahandle. And puro sa mga bundok-bundok yun nakatira. Yung mga, literally bahay kubo. Yun yung mga members mo lang. So pinupuntahan nila yun. After work, matatapos yun mga 3 o'clock sa probinsya, no, 3 o'clock, 4 o'clock. After that, didiretso sila sa mga members nila. Tinitingnan yung sitwasyon, anong kailangan nila. So, nakikita namin na pag-uwi nila, minsan sinasabi mga nakikitulog pa nga din sa amin, may nakikikain kasi walang ilaw sa brown out, gano'n. So, minsan dinadala nila yung mga members nila sa bahay. Kaya nakikita namin kung paano sila magtrabaho. And, you know, parang during the time, hindi ko pa nare-realize na ganito yung community. Kasi nag-join na ako dito sa community 2003. When I came here in Dubai 2003, visit visa pa lang ako. So, sinabi yung ninang namin ngayon sa kasal, siya yung nag-invite sa akin. Sabi niya, Gab, may CLP, Singles for Christ. Sabi niya, may CLP, magsisimula na next week. Sali ka. Sabi ko, sa isip-isip ko, sasali talaga ako kasi wala akong trabaho. No? Sabi ko, magdadala ako ng CV. Yun sa isip ko talaga. Magdadala ako ng CV kasi ginawa kong agency, no? Yung CLP. Yun talaga totoo. Sumali ako, nagdala ako ng 5 sobre na may CV sa loob. Natapos yung orientation, wala akong nabigyan kasi nahiya ako. At kasi nakikinig ako sa talk, it's all about God. Sabi ko, Lord, hindi ko gagawin to ngayon. Kakaya naman. Ating ka ng CLP, tapos mamibigay ka ng CV. Ayun. So, yun yung experience ko dati na I joined the community for the wrong reasons. But we stayed here for the right reasons. Kasi alam na namin kung ano yung ginagawa ng community. Amen. Ayun. So, we are all brothers and sisters. Kasi sabi nga nila, we are all sons and daughters of God. So, anong tawagan natin sa bawat isa? We call ourselves brothers and sisters. No? Later on, marirealize nyo yung importance ng tawagan ng brothers and sisters. Kasi minsan, may mga brothers and sisters tayo, minsan di natin alam yung pangalan. Magkikita kayo sa mall, oy! Bro! Sis! Yun na lang, no? Ayan, lusod ka. Kahit nakalimutan yung pangalan, bro, sis na lang. Ayan, sige sis. Fellowship, ano pa ba yun? Ito yung mga ginagawa natin sa fellowship. Ay, balik mo ng konti. So, meron tayong prayer meetings, teaching and formation, social gatherings, serving together, conferences, worship. Okay, prayer meetings. Ito yung ginagawa natin in a weekly basis. Pagka after nitong CLP ninyo, you will be bona fide members of the Couples for Christ. You're going to have your own meetings. Kung sino man yung magro-rotate yan, kung sino yung mag-host na couple.
So, yun yung prayer meetings, no? Teaching information. Siguro medyo meron kaming program for every year. May program kami sa mga first year, second year. Parang nag-aaral din. You know? We have teaching information. Tapos social gatherings, once a month. We have our chapter assemblies, no? Lahat buong chapter yun. Nakikita kami sa simbahan, isang venue lang, no? To, mag-fellowship. And meron kaming conferences. Once a year, meron kaming Middle East Conference. Merong national conference. Pag national conference, buong Dubai. Buong UAE, national, no? Nagtitipon-tipon kami minsan sa Ras Al Khaimah or sa Abu Dhabi, anywhere na may malaking venue. Tapos, then we worship. Yung ginawa natin kanina, we worship together. No? Sabi nga nila, when you pray, when you pray and when you sing, parang 2 times daw yung power ng prayer mo pag kinanta mo. Diba? Paano pag sintunado ka? 3 times daw yun. 3 points. Ikaw, pag nakikinig ka ng sintonado na kumakanta, 4 points. Kasi na-exercise mo daw yung patience. Sintonado kumakanta. Lord, okay lang. 4 points. Ayan. So, paramihan ng points kay Lord. Sige, sis. Ayun, sacraments. Huwag mo na. Ilang sacraments lahat? Sacraments. Matandaan po natin lahat. Sige nga. Sacrament. Give me one. Confirmation. Baptism. Marriage or matrimony. Extreme unction or anointing of the sick. Confession. Ano pa? Holy order. Yan, magpapare. Siya na lang. Ginagawa natin pag nagsisimba tayo. Holy Communion. Ayan. Sige, pakita na natin. Pakita natin picture isa-isa. Ay. Sige, ano na. Ano tayo? Yan, ano yan? Baptism. Ito. Confirmation. Confession. Yung other term for confession, sacrament of penance or reconciliation. Right? So, isa lang yun. Holy Communion. Matrimony, Holy Order, saka anointing of the sick. Tama, ito. Ayan. Sino po yung nakapag-confess dito? Raise your hands. Lately. Di ba dapat before daw ng ano? May share lang ako. Pwede ba may oras pa? Okay lang? May share lang ako kasi parang binigay na message ni God sa akin about confession. Kasi bihira talaga ako mag-confess. Yung record kasi sa atin as Catholics, once a year lang. Alam niyo yan? Once a year lang. As Catholics. Yung record sa atin ng simbahan na mag-confess and mag-Holy Communion. Once a year lang. Pero sabi sa akin ni Lord, one day, I was driving along Garhood. I was driving at around 100 kilometers per hour. Medyo mabilis yung takbo ko. Tapos, sa unahan, may nakita akong parang putik. Kasi umulan ng gabing, the night before, umulan. So may imagine nyo, yung dumi sa kotse, yung kumpul-kumpul. Imagine nyo yan. So madumi yung kotse ko. Tapos habang nagdadrive ako, may nakita akong parang putik sa unahan. I have the option to change lane. Okay? Alam nyo kung ano ginawa ko? Tinaanan ko yung putik. Kasi yung sa isip ko, madumi naman yung kotse eh. Kahit magkaputik yan, magpapakarwas din ako. Tama? What if, kakakarwash ko lang? Do you think nadadaanan ko yun? Sa inyo, nagdadrive kayo ng malinis na kotse, kakakarwash nyo lang, may putik sa unahan, dadaanan nyo ba? Hindi, di ba? Kung ano ba, magpapakarwash ka ulit. So parang binigay na message ni Lord sa akin, sabi niya, ganyan yung confession eh. When you are clean, you try to avoid the dirt. When you have a clean heart, imagine niyo lang, kaka-confess nyo lang, tapos gagawa kayo ng kasalanan. Parang hindi akop, di ba? Kasi pag malinis kayo, iniiwasan niyo yung marumi. What if magpapakarwash kayo everyday? What if magpapakarwash kayo everyday? You try to be as clean as you are. Yun yung parang binigay lang ni Lord na message sa akin nung time na yun. Kasi sabi ko, what if na kakakarwash ko lang, hindi ko talaga dadaanan yun. So Lord, salamat. Tapos,
parang inaano, we start, sinishare ko sa asawa ko, sabi niya, oo nga. No? So that, during the time we started to give importance sa confession. Yung iba naman kasi tinatanong, bakit pa namin kailangan pumunta ng pare para mag-confess? Or pwede naman kami dumiretso kay God. As Catholics, the priests have been given the authority to give, yun nga tinatawag penance, because we have penalty. Kasi, sino ba dito hindi nagkasala? Lahat naman tayo, we acknowledge our sinfulness. Kahit hindi mo sasabihin na nagkasala ka, you are sinful. We have our own favorite sins. We have our own skeletons in the closet. May mga sikreto tayo na kahit mga asawa natin hindi alam. Aminin niyo man sa hindi. Mga asawa natin, ganun. Huwag na kayong mag-usap, baka mag-away pa. Ayun, yung ano lang namin is, we try to avoid the sins, no? Kasi habang nagkakasala tayo, mas lalo natin pinapako si Jesus Cristo sa krus niya. No? So, ito, that's one na, kasi maraming sacraments, hindi natin maubos lahat. At alam niyo na rin yung iba, no? Kaya yun yung maisi-share ko. Ayun. So, sige sis, ano pa yung next? Okay, ito. Last na to. We are still babies in Christ and we need to grow. Tama po ba? Amen. Hindi baby physically. Our spirits are all babies. Marami pa tayong, kami, nagsasalita kami sa harap nyo. Pero hindi namin alam, yung iba sa inyo mas marami pang alam sa amin spiritually. Kasi hindi naman kami mga pare. Pare-pareho tayong, or yung iba sa inyo mas marami pang alam sa amin. And we acknowledge, we humble ourselves. Kung meron isa sa inyo na tatayo, sasabihin na bro, ganito yan. Hindi ganito yan. Mas magpapasalamat pa nga kami kung meron isa sa inyo na tatayo at sasabihin yung katotohanan sa amin. Kasi minsan, hindi natin alam yung sarili natin unless may magsasabi sa atin na mali yung ginagawa natin. Tama ba? Kaya yung mga asawa natin, pag sinabi ng asawa, ay mali ka, dapat magpasalamat ka. Dahil pinapakita sa'yo yung mali mo na hindi mo nakikita sa sarili mo lang. Amen? Amen. So, yun po, that's why we are called couples for Christ. Kasi we strengthen the bond of marriage. No? Siguro may iba sa inyo na mag-asawa na kami, kilala namin yung isa't isa. Alam na namin yung gagawin. Hindi po lahat kami ni Mrs. We got married 2007. Mag-10 years na kami this December. Next month na yun. Marami pang mga bagay, mga ugali na minsan nagugulat din ako. Ay, may ganun pala siya. No? May mga minsan may nag-freak out. Siya din, ganun din sa akin. Ay, ganyan ka pala. Sabi ko, may choice pa ba tayo? Hanggang kamatayan. Ayan. So, kung may mga questions po kayo, you're free to ask. No? We will try na masagot yung mga katanungan niyo. And hopefully, makikita namin kayo lahat hanggang sa katapusan at magkakita-kita po tayo ulit sa mga fellowship. Yun lang po. May Gabby, please. Thank you very much, Tito Gab, for this very powerful inspirational indeed, it is yung buhay natin in CFC, it's always a work in progress. Hindi siya natatapos dahil natapos natin yung CLP. Hindi rin ito natatapos dahil tumatawid na at nag-household at nag-fellowship natin. Every single day there's new developments, new changes, and things that we learn and we adapt to. So sa husband and wife sa relationship, we put God in the center of our relationship. We put Him in the center of our relationship para i-guide tayo kapag kunyari nag-aaway or there are some trials or challenges na He makes sure na magiging kalmado ka and you think of the right ways at hindi yung paraan na how you used to tackle things na nagbe-beast mode ka, sabi nga ni Proteins, hindi gano'n. So, medyo kalmado na yung suwabe na yung result.